kunin mo yung pera, sa'yo na yan. Pero kailangan hindi maipit yung kamay mo sa sinturon. Bakit? Anuhin mo yung mga sinturon? Ba't may ganyan? Paano yan makuha? Ganyan mo! I-challenge ka eh! Anong klaseng challenge yan? Ganyan mo, masakit yan? Oo, kailangan challenge yan kasi sa'yo na yung pera. Oh, paano ko nga makuha dong ang pera? Ay ganyan mo mang sinturon, buwag ka. Hindi maipit ang kamay mo. Kamay mo. O paano yan? Be, try natin, be. Oh, bilis mo eh. Oo, Wala ka nga eh. mabilis yung kamay mo eh. Ganyan mo kagad eh. Bilis kamay mo. Para kang tarantado ka talaga nung mag-challenge dong. I-challenge nga yan. Challenge pala mong challenge. Huwag kang tumingin hindi sa Sa mukha mo nga. Mabilis yung kamay mo. Kamay mo. Tamo. Mabilis yung kamay mo. Kailangan bilisan ko din. Dito pangalak. Oo. Para kang tanga. Dapat antayin mong magpakapasok yung kamay ko. Paano ako makuha yan eh? Dito pangalak. Paano ako makapira niyan? Makapira niyan. Oh, I-challenge nga yan. tignan mo. Kailangan Paano yan makakuha? Panay pitik. Hindi nga ma... Tarantado ka. Sus, kalakas-lakas dong. Masakit yan dong. Kaya nga ako. Palakasan natin. Palakasan natin. Makaroon. Oh! Uli yung... Hay! Baiti dong. Hindi, Kaya nga, mabilisan. 50 kay malaki. Di bali nang hindi ko yung makuha ng 20. Bilis eh. Kaya bilisan mo. Huwag mo nga. Dapat kasi. Ganyan dong, ganyan. Oo. Dapat, antayin mo muna dong magpasok kamay ko dong. Ganyan dong. Dito pa nga lang. Ganyan na. Paano makuha yan? 20 lang? Kaya nga. Ano yung 20? Kalamay, hindi nga yung kases kalamay. 25 na yung kalamay. Bumimo eh. Di kaya nga challenge. Ayan o. Challenge. Kahit ng salita, pitik pa rin. Ano? Tingnan mo. Paano ko yan makonsekwenta? Tanga. Mabilisan nga eh. Mabilis yung kamay mo. 20 na lang. Kay, parang ano ka eh, alerto ka dyan sa skwinta. Hindi na lang. Oo. Ganun pa rin. Ganun pa rin. Kahit 20, ganun pa rin. Kailangan hindi maipit yung kamay mo. Tingnan mo. Abang mo! Tingnan mo. Bilisan mo ko eh. Ganyan ang pala dong. Wala pa dong. Malapit na yung kamay mo. Wala pa dong. Wala pa nga. Malapit na yun. Napit na yun. Naipit lang yung kamay mo. Mamaya na kasi! Hindi, nataganyan na yung kamay mo. Munting ganun ha. Munting nga ba? Hindi na sobran mo. Ay kung mila-mila eh. Wala pa nga. Malapit yung kamay mo. Ganyan ka agad. Parang tarantado. Ganyan ko. Ganyan yun. Talo ka.